salot sa lipunan, subalit mga minamahal, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung ating mga buhay. Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa araw na ito mga minamahal, wala po tayong ibang gagawin kundi ang patuloy na pasalamatan ng ating dakilang Diyos, patuloy na purihin, itaas ang kanyang marilag at banal na pangalan. Amen? Tayo magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa pagpupuri ito po mga minamahal, amen, ay may kapangyarihan. Ano man ang ating mga problema, ano man ang ating mga pinagdaraan ng mga pagsubok, mga minamahal, lalong-lalo sa mga oras na ito, mga minamahal, ano man ang ating kalagayan, mga minamahal, amen, purihin natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat nasa Kanya lamang, mga minamahal, ang lahat ng kasagutan sa lahat ng ating mga suliranin, mga problema, mga pagsubok na ating pinagdaraanan, mga minamahal. Amen. Kung tayo magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, yung ating mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga karamdaman, matutulad yan doon sa puno, mga minamahal. Amen. Na kapag ang puno nagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang mga dahon nalalaglag, mga tuyong sanga, nalalaglag, mga minamahal. Amen. Kaya kung ano man ating mga problema, pagsubok, mga minamahal, matutulad yun doon sa tuyong dahon at tuyong sanga na nahuhulog kapag ang puno ay nagpupuri, mga minamahal. Amen. Wala po tayong ibang gagawin kundi ang pasalamatan ng ating dakilang Diyos sa araw na ito, mga minamahal. Amen. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo o lumuhod, itaas po ang ating dalawang mga kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalubo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapay noon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaaya-aya kalugulugod sa iyong banal na harapan. Aming mga kahinaan na aming napagbibigyan sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito. Mula po malapit sa mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po mga beloved song leader, malapit maging sa mga assist, hallelujah, sa mga magte-testify, sa mga kukuha na magpapatutuo, malapit noon, hallelujah, sa mga beloved testimony leader, malapit noon. Samahan mo po sila, maging sa mga espesyal na papuring awitin, iaalay ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo po, malapit noon. Mapa-joyful man o solemn, malapit noon. O meron pong mabibigyan ng pagkakataon, makapag-solo, malapit noon. Langisan mo po siya. Maging daluyan na masaganang pagpapala, malapit noon. Mahabag ka sa bawat sa amin na iyong ibus ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, malapit noon. Hallelujah. Langisan mo po mag-e-exalt ng giving, malapit noon. Pagpalain mo po ang iyong matatapat na mga anak na ibalik mo po ng billion trillion times ang pagpapala sa bawat isang, malapit noon. Langisan mo po ang iyong pinagpalang mangaral sa araw na ito, malapit noon. Hallelujah, na ikaw po magbigay ng mensahe, mga salita na mamumutawi sa kanyang mga labi, malapit noon. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan, hallelujah. At buksan mo po ang pangunawa, kaisipan na matakapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan, umalapin noon. At pag-ingatan mo po ang aming mga minamahal, mga kapatid, na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labat man ng bansa, i-provide mo po kalang pamasay, kalang sasakyan, umalapin noon. At sa pagkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat
ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother, Jan Aquino. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise God. At sa oras itong maminamahal, tayo po magpatuloy sa ating banal kawain. Praise God. Tayo muling magpuri, maminamahal sa ating pinakamamalapaing susi. Praise God. Sa umagat pagkagising, ngalan po'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lasarin sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariw sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Lord, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariw sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita, Lord, hallelujah. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lang minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, sa umaga't pagkagising, ngalan mo purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo.
Lagi kong nararanasan, tanapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariw sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Sa aking kahinaan, puso'y may kapayapaan, pag-ibig laging kapayapaan. Oh, Jesus, inanalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayan para lang. Oh, Jesus, dinadala ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. Oh, palatasin mo tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ay laging kapahalis-halik. Oh, Jesus, inadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, buhay ko pag nagwakas, ako'y iyong
tawa. Iwanan mo sa hirap, oh, sa bayan kanila. Oh, Jesus, dinadalain ko sunod sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Okay, ganda ng bumagos mundo at kasigla sunod, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ang araw ng nagawa ng Panginoon, okay, ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay, kung ngayong sandali nalinig sa kadilim ng puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal, laging maganda pagkat si Kristo na kasama. Siyang daigdaan, karutuhan, sa piling niya'y mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap man ay pagklima, gabi may lupi, may umaga maning darating. Hanggang si Kristo'y kapiling. Siyang daigdaan ng karutuhan, sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap man ay maglima at gabi may lumig, may umaga maning darating. Hanggang si Kristo ay kapiling. O may ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko ay pisila. At ako'y maghahanda na at haawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon, okay, ganda ng umaga kung si Kristo nagkasama. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon, galing rin sa kadiliman ng puno ng hirap pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal, laging maganda ang umaga kung si Kristo yung kasama. Siyang daigdaan ng karutuhan, sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap man ay maglima, gabi may lupi, may umaga maning darating. Hanggang si Kristo kapiling. Siyang daigdaan ng karutuhan, sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap man ay maglima, gabi may lupi, may umaga maning darating. Hanggang si Kristo kapiling. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon,
Diyos sumibig. Kung pagkasa ng kanyang dandahin, ang isang pinupuri namin huwag ko'y masaya. Pagsama ko ngayong ang sa Diyos ay umiibig. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayong Diyos umibig. Kung kailan pangsa ng kanyang dandahin, ang isang pinupuri dahil ako'y masaya. Pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na wakas na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso na rin ang nagbubulong. Dahil naranasan na rin na kay Kristo'y manahid, sa pamilya ng Diyos ay napalapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayong Diyos umibig. Kung ng pagpasa ng kanyang dandahin, ang isang pinupuri na ako'y masaya. Pagsama ko ngayong ang sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit na tayo ay dadalhin sa laging durang na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang dumaraw, upang di na muli bang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayong Diyos umibig. Kung may napagsa ng kanyang dandahin, ang isang pinupuri namin ako'y masaya. Pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat, may susilagan, sabi ko pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat, may susilagan, lungkot mo'y papalitan, itagalan. Ibigay ang lahat, may susilagan, sabi ko pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat, may susilagan, lungkot mo'y papalitan, itagalan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo paanan, kay susilahan, ibigay ang lahat. Kay susilahan, sabi ko pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat, kay susilahan, lungkot mo'y papalitan, itagalan.
Inyasin naming laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong mayaman. Pagsubok man at hirap ay magpunta kay susilahan. Ibigay ang lahat kay susilahan. Sabi ko ang pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay susilahan. Lungkot mo'y papalitan, kitang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilangan po kay Kristo, parang kay susilagan. Ibigay ang lahat kay susilagan. Sabi ko pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay susilagan. Lungkot mo'y papalitan, kitang lahat. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa laho kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos harapan ka palahang. Lord, hallelujah. Huwag pinagtatangtang ako muli, Jesus sa aking lubos. Huwag pinagtatangtang ako muli, kayo'y atangharin ako ng Diyos. Ay lalaki ka, lumapit ka sunod, at bubulong ang isip niya. Kaya guro, nagbuhat ka na sa Diyos. Kay Kristo ay nanahig siya. Huwag pinagtatangka ako muli, Jesus sa ating lumubos. Huwag pinagtatangka ako muli, kayo'y atangharin ako ng Diyos. Ang munting hilaw ko, panghiliwanahin, Lord, hallelujah. Panghiliwanahin, panghiliwanahin, ang munting hilaw ko, panghiliwanahin, sa gitna ng mundong pahilhin. Handa ng pagbabago, hindi panghiliwanahin sa kanila. Panghiliwanahin, panghiliwanahin, handa ng pagbabago, hindi panghiliwanahin, sa gitna ng mundong pahilhin. Walang imposible tanging Panginoong Jesus. Walang imposible, tiniwala ka sa Kanya,
Panghawakan ko, pangako niya, pagpakaligtasan sa kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, mapakaligtasan sa Kanya. Panghawakan ang pangako Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, dahil sa kalukuhan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Lagatagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanda ng tunay na pagmamahal? Jesus na magtatagpuan, pag-ibig ay wala hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalin sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo mahala, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo mahala, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo mahala, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo mahala, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong hinago. Bilang gantis, Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Gamitin mo paturo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay
Binigyan pansin ang sa katulad mo. Hinahubon mga kasalanan ko at nilubos iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinahubon mga kasalanan ko at nilubos iyong binago. Halina sa pangitahin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay sa lahat. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang makasama ang Diyos ilan pamahan. Halina sa pangitahin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang makasama ang Diyos ilan pamahan. Diyos, purihin ka, Diyos na nagpila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil niligtas at dahil tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang makasama ang Diyos ilan pamahan. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang makasama ang Diyos ilan pamahan. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na makakabalik. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ka ang buhay kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kahit nagpapatiya, di naghihinang iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umang, at Diyos nating kamasalahin. Tinipon niya tayo magkakapatid, magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay ko kay Jesus, laging may kulak sa tuwina. Kung napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera,
di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung tangay sus. Lagi kong sabi na all stars be your God and to my heart. Cry me and oh my Lord, and see the something can reason me. Leads in the way, oh Lord. Leads in the way, oh Lord. Leads me in the way. Heaven and see, yes Lord, hallelujah. Oh, search be your God and do my heart. Right me and oh my Lord, and see if there be something can reason me. Leads me the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. He'll never be out of the miry way. He planted my feet out of the sorry, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left to be out, He'll let it be out of the miry way. He planted my feet so totally out of the sorry, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left to be happy, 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 Lord, hallelujah, happy, the Lord, praise God, praise God, the living is the right, I believe in, I want you to know, happy and high, well, I'm so happy, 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 and oh, happy, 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 and oh, praise God, praise God, the living is what I believe in. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 and oh, happy, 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 hallelujah, happy, and oh, praise God and praise God, the living is what I believe in. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 and Lord, Lord, I will make, yes, I will make what you want me to think, Lord, I will, and I will say, yes, I will say what you want me to say. For you must wait, wait, wait on the Lord. For you must wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will, what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go.
you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. So you must wait, wait, wait for the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you ask. He won't tell us what to do, what to say, what to do, and how to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, His promise me to keep in your life. I'm blessed 'cause He walks with me, 'cause He will have we go. And you have to how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised even you life. I'm blessed 'cause He walks with me, and see wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me, and see wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, we're blessed, I'm blessed, we're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me, and see wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, we're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me, and see wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on. Blessed 'cause He walks with me, and see wherever I go. And if you happen to ask how are you, Christian, I'm blessed, I'm blessed, I'm where the cattle pit, racing down, where the cattle pit, in one accord. Something good is going to happen, something good is hidden, where the cattle pit, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May maburing mangyayari, mayroong pagpapal. Magsama-sama tayo, kulugan halo-halo yun, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May maburing mangyayari, mayroong pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo naroon, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Wala tayo binayaran ni Jesus, sana tayo may bahay
tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon, puso't at masaya may tayo sa langit. Pulutan, binayaan Jesus, sana tayo. Bensa'y darating, dapat di handa na ba? Kasalanan na hirapin, sa magkanangin tubuhan. Sabi natin sa ibang kung sila ay makantod, kung sila ay parusahan, doon sa malaki hukuman. At Jesus ay darating na, kapatid, magpuri ka na. Kasalanan ay iwaksi, kasalanan kitang tugon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan, doon sa malaki hukuman. Kasi Jesus ay darating na, kapatid, lumalo ka na. Kasalanan ay iwaksi, sapagkat na kitang tugon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan, sa malaki hukuman. Magagawa natin ang lahat, halal sa Panginoon. Sa bagay di magkagawa, di magkagawa ng isa. At tayo'y magsama-sama, iwang silang pinagkaroon. Sa magandang hinahugasan, sa buhay na wala nang magagawa. Ang lahat ng bagay halang-hal sa Panginoon. Sa bagay di magkagawa, di magkagawa ng magsa. At tayo'y magsama-sama, iwag sinatin ang problema. Sa magandang hinahugasan, sa buhay na wala hanggang, magagawa natin ang lahat ng bagay halang-hal sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwag sinatin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman. Ay buhay, ay umaw ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise, come to praise our coming King. We come to praise Him and to praise, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, hallelujah. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings.
glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord, we come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah, is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming. For Jesus Christ our Lord, He the King, Jesus, the name of Jesus. We are still victory, even He the name of Jesus. Never still have to bring part away. He the one, the name of us, Jesus, and can be, and be whole. He the name of us, Jesus, we have the victory. He the name of Jesus, today. We have the still victory. In the name of Jesus, the devil still has to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the still victory. In the name of Jesus, we have the still victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons still have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the still victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, high praises, victory. So we go, we hallelujah, it's on. And I'm hoping, oh victory, yes victory, hallelujah, high praises, victory. So we go, we hallelujah, it's on. And I'm hoping, oh victory, yes victory, hallelujah, high praises, victory. So we go, we hallelujah, it's on. And I'm hoping, oh victory, yes victory. Hallelujah, high praises, spirits, glory, go, we hallelujah, it's on, and holy. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. He's not by might, nor by power, and by His Spirit, said the Lord. He's not by might, nor by power, and by His Spirit, said the Lord. This foundation removed. This foundation removed. This foundation removed. And by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power. And by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power. And by my spirit, said the Lord. And this foundation removed. This foundation removed. And this foundation removed. And by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power,
promised me and said that Lord, this one day shall be good. This one day shall be, this one day shall be good. And promised me and said that Lord, well I'm so glad He set me free. Well I'm so glad He set me free. Well I'm so glad He set me free. Going hallelujah, He set me free. I'm on my way to heaven, shout to me. I'm on my way to heaven, shout to me. I'm on my way to heaven, shout to me. Sing going hallelujah, He set me free. The devil had won, but He set me free. The devil had won, but He set me free. The devil had won, but He set me free. Sing going hallelujah, He set me free. Well I'm so glad He set me free. Well I'm so glad He set me free. Well I'm so set. Sing going hallelujah, He set me free. I'm on my way to heaven, shout to me. I'm on my way to heaven, shout to me. I'm on my way to heaven, shout to me. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. The turning back, I won't turn back. I'll take the whole word, but give it Jesus. I'll take the whole word, but give it Jesus. I'll take the whole word, but give it. The turning back, I won't turn back. Don't go and feed me, the stellar follow. Don't go and feed me, the stellar follow. Do not go with me, the stellar follow. The turning back, I won't turn back. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. The turning back, I won't turn back. I am determined, I paid all of mine. I will serve our Lord. I am determined, I paid all of mine. I will serve our. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I paid all. I will serve our Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I am free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, love is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as all I but all. I know it's see Jesus gave me hallelujah. But nothing will satisfy like Jesus feeding. He makes my happy house sing. Walking His His way, having fun. Living for Jesus, my King. Living for Jesus, love is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as all I have. I know it's since Jesus gave me hallelujah. And nothing will satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walking His way, hallelujah. Living for this my King. By the way, order to read. By the way, to take. And it will give us a rejoicing. Has the power on thy way. Let it come to mind. Let it fade to mind. Let the song ring out. Let it go on me. Oh, without you now. It shows the wind. By the way, today. By the way, for the victory. By the way, today. And it will give us still rejoicing. Has the power on thy way. Let it come to mind. Let it fade to mind. Let the song ring out. Let it joy, for without you now, it shows the way by the faith today. From the rising of sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised.
The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, the dwelling on high? From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, the dwelling on high? Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. My, Jesus is mine. My bread of bearing, my bread of share. My, Jesus is mine. I know the time of His mine. Every promise in mine who is mine. Every chapter, every verse, every line. I promise Jesus will be mine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I promise Jesus will be mine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is in me. Counsel of praise me is mighty galaxy. Saving me, keeping me from pollution. This wonderful is my Redeemer. Praise the Lord. This is the day. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad of it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. But this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the chariot of the Lord. Rejoice, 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 the chariot of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, chariot of the Lord. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, chariot of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, chariot of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, chariot of the Lord. See that, see that, chariot of the Lord. See that, see that, chariot of the Lord. Joy is the flag that you fly in the castle of, in the castle of your, in the castle of your heart. Joy is the flag that you fly in the castle of, and Jesus is the residence here. Fly high in the sky, let a hoover, let a hoover, let a hoover. Fly high in the sky, let a hoover, and Jesus is the residence here. The peace is the flag that you fly in the castle of your, in the castle of your, in the castle of your heart. The peace is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus is the residence here. Fly high in the sky like the hoover, let a hoover, let the hoover. Fly high in the sky like the hoover. And Jesus is the residence here. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy, oh, bumping said, bumping said, bumping. It's so holy, bumping said. Jesus, we ever say, hallelujah, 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 hallelujah. There's one beam, see, shout, put ye see, some people like this and Jesus save us so. There's something, one beam, there's one beam, so.
Bless the Lord, oh my soul, and all that's within. Bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. To bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God. Tapos na kami minahal ang mga masayang awitin, mga papuring awit sa ating pinakamalapahing praise God. Sa oras na minahal, tayo patuloy sa magawain praise God. Tayo dadako na sa ating mga bulmahan na awitin. Tayo dadalhin po ang beloved elder, ang beloved brother Alvin. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, amen, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Israel Almeda, maraming pong salamat muli Malapenoon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalumo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumutulog sa trono ng biyaya, dyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang pagkakasala. Kami iyong patawarin o Malapenoon, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong banglingkod, bagi mga espesyal na papuring awitin, aming iaalay sa iyo, Malapenoon. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala at aming isinasamo, Malapenoon. Hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, Malapenoon. Hallelujah. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Israel Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran.
sa'yo. Hindi sapat na pambayan sa kalikasan na sa'yo ay natamo. Kahit ako nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kalimutin mo, dapat kang mapurihan at sambahin. Dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Dinami-rami na mga tao sa salibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat natin mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa aming, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat.
Pagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas ng aming tinatahan, sa dinami-rami ng mga tao, sa salibutan kami iyong hinango. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahagahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa, dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayan taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggan. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatampo, at sa lahat ng araw pupurihin mo ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa
Kung kailan ka iniwan ng Diyos, kailan mo naranasan na siya ay wala. Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Kung kailan ka iniwan ng Diyos, kailan mo naranasan na siya ay wala. Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala lahat ay diligin sa Kanya? Kaya bahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos, kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala lahat ay dilingin sa Kanya? Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala lahat ay dilingin sa Kanya? Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, kaya hindi nakulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil
Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Mula nang ika'y makilala ko, nangako na buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita, awit ko'y sumasamba. Dalangin ko ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling ko, samit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di man labing. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging manaman. Ang init na pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang
Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang ating manilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid ko. Kung magpupuri sa'yo, ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o
nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka na buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng gusto, gulo sa isipan, ako'y naluluhan at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa isitong kalagayan, itong lito ako, dahil sa aking mga natamo.
pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasama sa pagmamahalan mo. Isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, mulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, ngunit ang dakilang kahabagan ko, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasama sa pagmamahalan mo. Ang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasama sa pagmamahalan mo. Ang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, kinagabayan ang landasin.
Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darangin. Sa pagtulog, maging sa pag-agising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagdan. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darangin. Sa pagtulog, maging sa pag-agising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagdan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, hinahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, hinahandog, maging ang aking buhay. Turuan mong ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog,
ikaw nga ay kamangha-mangha. At kailan na lang yung mga gawa, mundo'y tungkol ng iyong pagmamahal. Sa iyong salita nagmulaan, o hindi natutunan, biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo dahil. Ako'y magpupuri, ako ay sasamba sa dakilang ngalan ng Panginoon. Ang kanyang kabutihan, ang kanyang katuwiran, nagbibigay kasiyahan sa puso ko. Purihin siya ng lahat ng nilikha. Purihin siya ng may galang, ngalan niya'y itatandyan. Ang Diyos ay kahanga-hanga, dakila ang mga gawa. Purihin siya't pasalamatan, purihin siya. Ihahayag ang kadakilaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya ay matuoblihan, ang matibay kong tagulan. Siya ay Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Purihin siya ng bawat labi, purihin siya. Diyos ng makapangyarihan, hari ka taas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Magpapalambot magsama ay laging mararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid-ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. We come to glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to praise it, we come to praise it, we come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise our coming King. The coming King, oh Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory.
lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus na igong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, si Jesus na. Hallelujah, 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 praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name, Jesus is my Savior, praise His holy name, Jesus is my Savior, praise His holy name, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay ang ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapabot ang mapagpalang hapon sa ating beloved parents in the Lord na hindi natin makalimutan ang kanilang turo at aral sa ating beloved evangelist pastor Willis Raja Almeida at sa ating assistant pastor Lina Comon Almeida at maging sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children at sa lahat ng ating beloved pastoral workers, sa ating beloved visitors, maging sa ating live webcast viewers sa amang dako ng mundo, maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Barnes, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang kung ating titignan ang panahon ay talagang kabi-kabilaan, mga minamahal ang talagang mga binaha,
maging sa ibang ating outreach, mga minamahal, na talagang nandyan. Malalim ang tubig, mga minamahal. Ngunit tayong lahat, mga minamahal, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, lahat ng bawat isa ay nagsisikap, mga minamahal, at ganyan po kahalaga ang pagdalo, kahalaga ang pagtitipon sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo, mga minamahal, ay dadako po sa bahagi ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na ang mga patotoong ito, mga minamahal, ay talagang ito ay himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang sinasabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Daniel chapter 4 verse 2 and 3, ang sabi dito, mga minamahal, inaakala kong mabuti na ipahayag ang mga tanda at mga kababalaghan na ginawa sa akin ng kataas-taasang Diyos, kay dakila ang kanyang mga tanda at pagkamakapangyarihan ng kanyang mga kababalaghan. Ang kanyang kaharian ay walang hanggang kaharian, at ang kanyang kapangyarihan ay sa saling lahi. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang isang mabuting bagay na ating ipahayag ang mga kababalaghan, ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang sabi nga, mga minamahal, kay dakila ng kanyang mga gawa. Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito, mga minamahal, ating mapakinggan ang mga talagang himala, ang mga kababalaghan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang mga kababalaghang yan ay mula pa noon, mga minamahal, hanggang ngayon, hanggang sa iba't saling lahi, mga minamahal, na ang Diyos ay hindi nagbabago noon, ngayon, at magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa hapong ito, mga minamahal, atin pong pinaghahanda po, mga minamahal, ang mga sumusunod na pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po ng ating beloved Sister Martha Tamundong, beloved brother Fernando de Guzman, at ang panghuli po, ating pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Mirasol de Vera. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating mainam na pakinggan ang mga buhay na patotoo ng ating mga beloved brethren, mga minamahal, at ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan po ng ating beloved Sister Martha Tamundong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga turo at aral ng ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Reed Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, singwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo pong lahat kong minamahal kong kapatid. Magandang hapon po sa ating pong lahat kong minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa hapon na ito upang dakilain sa riwain ng mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo nitong minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katutuanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal, bagamat siya ay kinuna ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal,
na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagay po niya pagsishare po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po noong kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na ito ay aking inahatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking pong napapakinggan din ang mga banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Salamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang na minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun pa ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Wala namang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang sindindi po minamahal, sa aming pong barangay minamahal, buwan po ng Disyembre noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, Amen. na wala Praise the pong anumang Lord. tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya minamahal, yung aking mahal na anak, sa dako po ng Benguet minamahal. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po sa kanyang pag-akyat po, pagbaba, andyan yung mga bato na nalalaglag po sa bundok minamahal. Subalit sila ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanilang pong pagbabiyahe minamahal. Praise the Lord. Andyan din minamahal, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamahal na Panginoon na tayo nakadalo ng mahusay dito sa ating balgawain noong araw na ito minamahal. Bagamat andyan minamahal na may nadadaanan tayong baha minamahal, subalit tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na totoo mga minamahal na yan ang tanda ng kababalaghan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dati talagang pinapagalitan ang kanyang beloved wife. Ngunit sa ating dakilang Diyos, pag siya ang humipo, kumilos mga minamahal sa buhay ng isang tao mga minamahal, yan ay talagang tunay na babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Di po ba maging sa ating buhay, ayaw na ayaw natin sa gawaing ito na talagang ito ay binabaliwala natin, talagang wala tayong panahon. Ngunit ang ating dakilang Diyos, talagang lagi iba't ibang kapamaraanan
ang ginawa ng ating dakilang Diyos upang tayo ay mapalapit dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ay sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Martha Tamundong at sundan po ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise At the Lord. ako'y nagpapaabot, paggalang, at pag-alala ng magagandang turo ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida at sa ating minamahal na pastora sa magagandang turo na hindi natin nakakalimutan, Lina C. Almeida. At ganun din po sa lahat ng ating mga minamahal na children's, Almeida Children's, mga minamahal. Maraming salamat sa mahal na Panginoon at sa inyong mga minamahal mga manggagawa sa pinangungunahan po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, Sister Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang hapon na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y pinagpala mga minamahal na aking ma-share po ang kabutihan na ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil mga minamahal, dati-rati po ako po'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil po noon mga minamahal, adik po ako ng sugal, adik po ako ng sigarilyo mga minamahal. Palagi po ako na nasa sugalan. At alam niyo po, kawawa po noon aking mga anak dahil imbis na sabihin ko pong mag-aral po sila, baliktad mga minamahal, inuupahan ko po sila para hindi po sila pumasok ng school at mayroon pong mag-alaga po sa kanilang mga kapatid. Ganun po ako mga minamahal noon. At nandyan mga minamahal sa dami ko pong bisyo. Alam niyo po, nagkaroon po ako mga minamahal ng problema dahil marami ko pong utang sa mga 5-6, sa mga tao, mga minamahal, na bagamat noon, nakarating po aking mahal na asawa po sa dako ng Saudi Arabia, subalit, alam niyo po, wala po ako mga minamahal na naipon. Parang pag dumating po ang kanyang padala, mga minamahal, para po na ipinapahingi ko lamang po ang kanyang padala dahil ito po ibinabayad ko po sa aking pong mga utang, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, hindi pa ako nakontento dyan. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po isinangla ko po sa bangko, mga minamahal, dyan po sa Kaluyagan, na hindi po niya alam, mga minamahal. Kaya nung malapit na po siyang dumating, mga minamahal, talaga po na ako po'y natatakot, mga minamahal, dahil lahat po ng kanyang padala, maging mga alahas na kanyang padala sa akin, ito po'y naubos, mga minamahal. Isinangla ko po na hindi ko na po natubos at marami pang utang, mga minamahal, na madatnan niya. Kaya grabe po aking problema noon, mga minamahal, at sumabay pa po, mga minamahal, yung problema na ako'y pinagbintangan na hindi ko po ginagawa. Kaya noon, mga minamahal, talaga po na gulong-gulo po aking isip, mga minamahal. Naisipan ko po, layuan po aking mga anak. Layasan ko na po sila. At naisipan ko rin pong mga minamahal magpakamatay, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Paises. Dahil mga minamahal, may na-share po sa akin na ang gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay naglulutas ng problema, mga minamahal.
Kaya nung na-share po sa akin, mga minamahal, ng pamangkin ng aking mahal na asawa, na siya po'y nasave po ng dako ng Baguio. Alam niyo po, mga minamahal, ako po sumama po sa kanya, dyan po sa Bonifacio noon, year 1994, mga minamahal. At sa tulong habag na malapay, sus, ako inabot ng banal na salita sa tulong at habag sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, Wildis Rada Almeida. Nung ako po'y dumalo, mga minamahal, sa gawaing ito, tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Lahat po na aking nabanggit na bisyo, mga minamahal, sa kahabagan na malapay, Jesus. So, nadalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Ito po yung nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kahabagan, mga minamahal. At akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Jesus dahil noon, mga minamahal, talaga pong grabe pong kahirapan, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, na sa tuwing ako po'y dumadalo, mga minamahal, dala-dala ko po ang 9 na anak ko, mga minamahal, dahil hindi ko po maiwan, mga minamahal. Kaya Miyerkules, Biyernes, Linggo, dala-dala ko po sila, mga minamahal. Sa kahabagan naman na noon, minsan walang pamasahe, mga minamahal. Subalit, totoo ating pinakamamahal na Jesus, na siya po ay great provider, mga minamahal, sa kanyang kahabagan at sa tulong ng ating pong dalangin ng ating malapastor. Ipinoprovide, mga minamahal, aming pamasahe sa pagdalo, mga minamahal, sa kanyang kahabagan. Kaya maraming salamat sa mahal na Jesus. At akin din pong sariwain, mga minamahal, na sa aking pagdalo noon, mga minamahal, pag-overnight. Alam niyo po, aming nasakyan, mga minamahal, na tricycle, dahil lasing po, mga minamahal, yung driver. At tabla pa po yung aming tulay, mga minamahal, dyan po sa Tibag. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa bilis ng kanyang takbo, mga minamahal, hindi po niya nakita, mga minamahal, yung butas sa tulay, mga minamahal. Grabe po ang lakas, mga minamahal, dahil mabilis po, talagang ang lakas po ng motor, na bigla po, mga minamahal, na nahulog yung unang gulong, mga minamahal, at aking ulo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay tumama po sa bakal, mga minamahal. At kung wala po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, siguro talagang biyak po aking noo, mga minamahal. Subalit, totoo ating pinaglilingkuran, Diyos ay buhay. Amen. Praise the Lord. Dahil sa time na yun, pakiramdam ko sa aking noo, mga minamahal, parang bato na pumukpok sa bakal, mga minamahal. Wala po akong naramdaman sakit, mga minamahal. Ako po iningatan ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, dahil aking mahal na apo, mga minamahal, itong nakaraang linggo, alam niyo po, siya po, mga minamahal, ay nagsuka, mga minamahal, na sa unang araw 5 beses na pong nagtatai, mga minamahal. At akala po ng aking mahal na anak, dahil patuloy po ang kanyang pagdurumi, mga minamahal, sabi niya, Nay, nagpapatubo kasi ng ngipin. Subalit, kinabukasan, mga minamahal, 6 na beses na naman po, mga minamahal. At alam niyo po, sabi ko, dala mo na yan, dahil ang anak mo nagsuka na, sabi ko. Alam niyo po, mga minamahal, dinala po dyan sa BMU, mga minamahal, at hindi na po nila makitang ugat, mga minamahal, ng
Aking mahal na po mga minamahal, at ako po hindi po unayan na nalangin mga minamahal. Nagpuri po doon sa admission mga minamahal. Talagang ako po yung nagpupuri. Sabi ko, mahal na Panginoon, saan mo kami nasumpungan nagkulang? Patawarin mo kami. Ipakita mo, mahal na Panginoon, yung ugat. Dahil wala pong makita sa kamay, dito sa dalawang kamay, wala pong mga minamas na dalawang paa, pahalos. 2 beses na alis sila ng alis ng tusok, iyak ng iyak yung aking apo. Umiiyak din po ko. Subalit ako'y nagkumapit po sa ating pinakamamahal na Jesus na makita na po yung ugat mga minamahal, at sa kahabagan na mahal na Jesus, hindi po nila nakita sa baba. Pagdala po dyan sa 2nd floor sa Vimeo mga minamahal, ay dyan po nila mga minamahal, nakita po nila yung ugat sa kahabagan ng mahal na Jesus, at naikabit po yung swero mga minamahal. At sa kahabagan ng mahal na Jesus, sabi ko sa anak ko, magsisi ka dahil siguro ka ako, dahil halos hindi ka nakakadalo. Sabi ko, nais na mahal na Panginoon ay kay dumalo. Sabi ko po mga minamahal, at kinabukasan mga minamahal, within 24 hours, aming inilabas na po aking mahal na apo mga minamahal, na bagamat siya mga minamahal ay hindi na po nagsusuka, basta po yung kanyang tahi mga minamahal. Sabi ko, ilabas na natin at dalhin sa gawain na mahal na Panginoon. Sabi ko mga minamahal, at sa tulong at habag na mahal na Jesus, sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, mga minamahal, sa kahabangan nung siya po'y nailihan sa mga minamahal, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At maraming salamat din po mga minamahal sa lahat-lahat ng mga pagpapala, biyaya na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Magmula ng pagpapalang physical, financial, material, higit po sa lahat ang spiritual na pagpapala. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo, at salamat sa ating dakilang Diyos na tunay ng ating dakilang Diyos ang lahat ng magpro-provide po ng ating pangangailangan. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at i-mention po natin ang ating beloved Mama Dear Assistant Pastor po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa mga pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman, at sundan po ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala sa turo at aral ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal at minagalang Assistant Pastor Wildy Almeida, at sa kanyang pamilya mga minamahal. Ako po'y bumabati rin po mga minamahal sa kanila mga minamahal. Sa beloved Almeida family, at ganoon din po sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher Brother Bobo Inier, at sa mga pastoral workers, at ganoon din po sa ating beloved elders, at sa inyong mga minamahal na kapatiran. Sa magandang hapon na po sa ating mga minamahal.
Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na mahal na Panginoon Jesucristo sa gawain ito, mga minamahal, year 1998 po, mga minamahal. May isa po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang unang nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal. At nakita ko po ang himala ng Diyos sa kanya, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay wala na pong pag-asa ang aking kapatid na ito, mga minamahal, sapagkat siya po ay maraming karamdaman, mga minamahal. Subalit sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, napanood niya ang gawain ito, mga minamahal, na nangangaral po ang ating beloved Pastor Wildy Almeida sa video TV po, mga minamahal. Doon po niya, nabigyan po siya ng pag-asa, mga minamahal. At may sumulat po sa kanya, mga minamahal, na taga Baguio po, mga minamahal. May gawain dyan po sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ay dumalo po siya, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako'y kanyang binahaginan, mga minamahal, at sinama sa gawain ito, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Ako po ay dumalo, mga minamahal. Sapagkat sa mga ganitong gawain, mga minamahal, ay wala pa po akong alam, mga minamahal. Sapat mayroon din po akong reliyon, mga minamahal. At naniniwala rin po ako na may Diyos, mga minamahal. Subalit lihis po yun aking nakadisnan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Ako po ay dumalo, mga minamahal, ng Friday overnight, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagpasok ko po lang, mga minamahal, diyan sa pintuan, mga minamahal, sa gawain, mga minamahal. May naramdaman po akong malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Yung po, mga napakalamig po, mga minamahal. At sa mga awitin na papuri, mga minamahal, nandun po ako sa kalagitnaan, mga minamahal. Ako po rin ay pumapalakpak, mga minamahal, at nagpupuri, mga minamahal. Nasa aking puso ang papupuri, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, lumuha po ang aking mga mata, mga minamahal. Naramdaman ko po, mga minamahal, ang aking kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, nung pinangaral po ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dali-dali po akong nagpabautismo, mga minamahal. Umaga na po yun, mga minamahal. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoon Hesus sa bautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ni Hesus, mga minamahal. Nang ako po ay mabautismuhan, mga minamahal. Pag-aon ko po yan, mga minamahal. Umuwi po ako, mga minamahal, na galak, mga minamahal. Para po akong bata, mga minamahal, natulog. Ako po'y natulog, mga minamahal. Kinabukasan po, mga minamahal, napakaliwanag po ang aking kaisipan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, unsan yun ang aking pagkakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ako po ay dumalo, mga minamahal, ng 3 beses, mga minamahal. Yung naramdaman ko po, mga minamahal, yung po rin ang aking naramdaman, mga minamahal, ang kagalakan, mga minamahal. Bumalik po yung dating yung mga malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ako'y dumalo, mga minamahal, sa pagkinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, nalaman ko po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. At dati-dati po, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Bata pa ako, sa kabataan ko po, mga minamahal. Talagang ang aking buhay, mga minamahal, nasa akin lahat ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Katulad po ng pag-iinom ng alak, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang aking kahinaan noon, mga minamahal. Talagang ang aking vision na yan, mga minamahal, yan po ang sanhi ng aking pagkakulong, mga minamahal. Dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Ganun din po pag titang marijuana, mga minamahal. Umihit-hit kami yan, mga minamahal, bago umiinom, mga minamahal.
lahat ng klase ng kaisipan ng laman, mga minamahal na sa akin, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahirapan ng buhay, mga minamahal, lahat, bagamat may trabaho kami, mga minamahal, subalit hindi po namin naranasan guminhawa sa aming mga buhay, mga minamahal, sapagkat nandoon po ang mga aming mga bisyo, mga minamahal, lalo-lalo na po ako, mga minamahal. Dahil po sa aking pagkukulang din sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal, subalit ako'y nawalay din, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, malayo na po sa gawain ito, mga minamahal. Nasa dako po ako ng Baguio, mga minamahal. 2,000, mga minamahal. Masaya po akong dumadalo, mga minamahal. Ang kalooban ng mahal na Panginoon Jesus ay naroon po, mga minamahal, ang aking kagalakan. Ngunit talagang sa aking pagkukulang sa mahal na Panginoon, hindi na po ako dumadalo niyan, mga minamahal. Napalayo na po ako sapagkat yung trabaho ko po, mga minamahal, ay malayo na sa gawain, mga minamahal. Nasa kabundukan na po ako, mga minamahal. Bumalik po yung dati kong bisyo, mga minamahal. Mas grabe pa, mga minamahal. Lahat ng sahod ko po, mga minamahal, napupunta lamang po sa wala, mga minamahal. Pagpunta dyan sa mga patay sindi, mga minamahal. Napapaaway pa kami, mga minamahal, dahil sa mga barkada, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, subalit sabag ng Diyos sa akin, mga minamahal. Aking inaalala ng unang pag-ibig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ng aking siya nakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Ako po ay nanumbalik, mga minamahal, 2019, mga minamahal. Sapagkat nagtrabaho po ako sa isang minahan sa Santa Cruz, mga minamahal. 10 years ko po diyan nagtrabaho sa isang minahan, mga minamahal. Subalit nandoon po ang aking buhay. Talagang kung hindi ka na dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon, lalayo na sa iyo ang Espiritu ng Diyos, mga minamahal. Wala ka ng kapayapaan, mga minamahal. Subalit sa habag ng Diyos, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, ang pananampalataya ay nasa akin pa rin, mga minamahal. Ako po ay nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako'y nanalangin sa Kanya, mga minamahal, na ako'y panumbalikin sa gawain ito, mga minamahal. Sa unat dalangin ng ating minamahal na Pastor Will D. Almeida. Yung po, mga minamahal, ako po ay nanumbalik, mga minamahal. Maglilimang taon na po, mga minamahal, sapagkat 2019 hanggang ngayon po, mga minamahal, ako po ay nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga bisyo ko po, mga minamahal, inalis na rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung karamdaman kong migraine, mga minamahal, unang inalis ng Diyos po yan sa akin, mga minamahal. Pag ito lumalala, mga minamahal, talang grabe, halos mabiyak po itong ulo ko po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, instant po yan na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus, sa kahabagan niya sa akin, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Ako po, sa oras pong ito, ako'y nagpapatuloy sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na Diyos, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at yun po talaga ang tunay mga minamahal, ang bautismo sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kung ating obserbahan na sa bautismo ng tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos, lahat ay gumagaling. Amen. Lahat binabago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yun ang tunay mga minamahal na kagalingan at pagbabago sa buhay ng
tao. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at tayo naman po ay dadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mirasol De Vera and beloved choir, please prepare. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas sa papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Dushada Almeda, ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating ginagalang si St. Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers at sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan at sariwain ang kabutihan niya sa aking buhay. Labis-labis ko ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil inyong abang lingkod mga minamahal. Bata pa lamang ako mga minamahal kasama ko ng aking mahal na lola na dumadalo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bagamat dumating yung panahon, paglipas ng araw mga minamahal na ang iyong abang lingkod dinala ng aking mga magulang sa dako ng Pasig mga minamahal. Yun yung time na habang bata kami mga minamahal talagang kasama namin yung aming mga magulang na dumadalo sa may, kung hindi noon sa may Cuneta Astrodome, sa may Amoranto mga minamahal. Sa paglipas ng panahon ng aking mga magulang, dumating yung panahong nalamig sila mga minamahal, kaya ang iyong lingkod hindi na rin nakakadalo. Pero sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, grabing kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil bagamat ang iyong lingkod hindi na nakakadalo, inilagay ng mahal na Panginoon sa puso natin mga minamahal na ang hirap pumunta sa ibang gawain na alam naman natin na dito sa gawain natin, mga ginagawain ng malabayon, ang totoong katotohanan, mga minamahal na buhay ang Diyos sa ating pinaglilingkuran. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, bagamat napakatagal, halos 20 years mga minamahal na hindi ako nakakadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pero andi dito yung kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na muli akong binigyan ng pagkakataon para muling makabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil nung ako'y nakabalik mga minamahal, grabing pagpapala at pag-iingat na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Ma-share ko lamang mga minamahal yung aking mahal na anak na pangatlo mga minamahal. Dahil hindi ang hirap magpalaki ng bata lalo na pag nasa edad na sila ng teenager. Kasi minsan nasa bahay sila, pero maya-maya, mga minamahal, hindi mo na yun makikita. Bigla na lang silang nawawala na hindi na nagpapaalam. Dumating yung time, mga minamahal, na ang aking mahal na anak, umalis siya ng Friday ng hapon. Dahil may banal na gawain, mga minamahal, hindi na ako nakapaghintay, na hinintay kong makauwi yung aking mahal na anak. Bagkus dumalo na kami sa gawain, mga minamahal. Nang hindi ko na mamalaya na yung aking mahal na anak, mga minamahal, sa oras ng 2 a.m. ng Sabado ng madaling araw, mga minamahal, yung aking mahal na anak pala, mga minamahal, maa-aksidente sila kasama ng kanyang mga kaibigan, mga minamahal. Nung time na yun, ang inyong balik ko talagang wala akong kaalam-alam, wala, panatag, payapa talaga. Hanggang sa kinabukasan ng Sabado, yung aking mahal na anak na panganay, sinabi niya sa akin na na-aksidente yung kanyang kapatid. Bilang magulang, aburido o nangangamba kung anong nangyari. Pero ang isa lang yung tanong ko sa aking mahal na anak, kung nasaan yung kapatid niya. Ang sabi niya sa akin, nasa police station daw. Kaya labis-labis akong nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at labis akong nanalangin na yung grabe yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mahal na anak, dahil ang sabi ko sa aking sarili, kung ang aking mahal na anak ay malubha yung kalagayan, wala sila doon sa police station. Hinold sila ng police station dahil minor de edad yung aking mahal na anak, hindi, kailangang sunduin ng mga magulang.
labis-labis kong ipinapasalamat na nung sinundo yung mga kasama niya, isinabay na siya pauwi. Bagamat hindi sa bahay namin diretso, pinuntahan ko siya doon sa kabilang barangay, mga minamahal. Nakita ko yung aking mahal na anak, mga minamahal, na puro gasgas, mga minamahal. Pero grabe ang kahabagan ng mahal na Panginoon dahil wala siyang bali. Dahil before sila pinayagang umalis, and x-ray pa sila, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At isa pa, mga minamahal, nung nalaman na, nung nakauwi na yung aking mahal na anak, hindi ko alam na yung malapit sa barangay din namin na isa sa mga nag-imbestiga doon sa aksidenteng nangyaring yun, mga minamahal. Nung nalaman niya na isa yung aking mahal na anak doon sa kasama, alam niyo, mga minamahal, ang sabi niya, napaka-imposible nung pangyayari na lahat sila buhay, na walang na-confine, walang na-hospital, tanging gasgas at galos lamang ang kanilang natamo, mga minamahal. Dahil yung kotse, mga minamahal, yung Montero, mga minamahal, halos talagang hindi na mapapakinabangan siya, para siyang yuping-yupi na lata, mga minamahal. Kaya ang daming nagtataka kung bakit walang masamang nangyari sa kanila. Ang sabi nila, ang lakas daw nung anghel na bantay nila. Kasi pinag-ingatan silang lahat. Sabi ko, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Susdat sa pangyayaring iyon. Kaya, Praise the Lord, hallelujah. labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi karapat-dapat, ako'y kanyang kinahabagan na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon at tunay, mga minamahal. Walang ibang mag-iingat sa ating buhay kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya tayo mga minamahal ay manatili sa katuwiran, sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Diyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, and yet when we're sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, we're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again in praising the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan po ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Who
sumulong biyaya mo, O Diyos, ang pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyaya mo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Sa dihang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong paninig. Sama
natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. That's we're gonna praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapadas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobling paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi nating inaalala ang kanilang mga turo't aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldes Rada Almeida. Hallelujah. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldes Rada Almeida. Ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At maging sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon. Ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na mga kapatid, hallelujah, sa mahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay po na tayo lubos sa pinagpalang mga mahal, dahil tayo mo po mahal ay dadako na po mahal sa maikling pagpapaliwanag po ng pagbibigay po mahal, hallelujah. Tunay po mahal na talagang kapag naririnig na po ang salitang pagbibigay, ang mga tunay na anak ng Diyos ay talagang grabing kagalakan. Dahil talagang tunay minamahal na talagang dito nakapaloob ang mga grabing pagpapala ng Diyos. Talagang tunay na minamahal na talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang nagtuturo. Sabi nga, like father, like son. Dahil ang ating Diyos ay mapagbigay, ang ating Ama sa langit minamahal na nagtuturo din sa ating maging mapagbigay ang kanyang mga anak. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tunay minamahal sa mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na duminimahal ang ating dakilang Diyos ay talagang naglagay sa kanyang mga salita ng mga pagpapala at ng sumpa para talagang ang Kristiyano talagang marunong, hindi ginawang robot para maging sunod-sunuran lamang mahal. It's sa desisyon ng kanyang mga anak na mahal, kanyang susundin kung anong desisyon na mahal. Talagang sinusubukan ng dakilang Diyos kung susunod ang kanyang mga anak. Ayon po dito mahal sa sinabi sa Deuteronomio, Kapitulo 11, ang talata po ay 26 hanggang 28, minamahal. Ganito pong sasabi, narito, nilagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala, kung inyong didinggin ang aking mga utos, ang utos sa mga Panginoon ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa, kung hindi ninyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang Diyos na hindi ninyo nakikilala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito ang minamahal, inilagay ng ating dakilang Diyos. Kung tayo talaga minamahal ay susunod sa kanyang mga utos minamahal na talagang iniutos minamahal. Ayon po sa aklat ng Leviticus, minamahal, nandun minamahal talagang sabi nga minamahal, ang ikaputhandog minamahal, talagang yan ay banal sa kanyang harapan. Na talagang dapat talagang wag talagang gagalawin. Minamahal, yan ay talagang para sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang ibigay talaga minamahal. At tunay minamahal kapag atin daw talagang sinunod yan, ang mga bagay na yan. Hallelujah. Sabi nga po minamahal ng Deuteronomio 28, ang talata po ay 1 hanggang 2. Ganito po nasasabi, at mangyaring kung inyong didinggi na masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang iniutos na iniutos ko sa inyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggi ng tinig ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito po yung lagi namin pinapangaral ng mahal na talagang o-overtake ang kanga ng pagpapala kapag dininig mo ang utos ng Diyos, kapag yung isinagawa ang utos ng dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay na talagang yan na iniutos na sa ating mga magulang noon na dapat nating sundin, minamahal. At yan ay patuloy talagang maging sa ating kapanahon na minamahal ay lagi talagang inuulit-ulit ito, minamahal. Dahil ayaw ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na mga Kristiyano talaga ay mapahamak. Talagang ito inuulit, ipinapangaral lagi, ito yung banal na gawain, minamahal. Inire-remind sa lahat lagi. Bagamat lagi natin naririnig, lagi pa rin talaga ipinapaalala ito, minamahal. Dahil ito talaga, minamahal, ang dating pagbibigay ay napakalaking kuwan ito, minamahal. Talagang
Kung hindi mo ito masunod, minamahal, baliwala ang ating mga kaligtasan. Talagang ito malaking akibat, minamahal, kasama sa ating kaligtasan ito. Kung hindi po natin, sabi nga, masunod mo daw ang siyam. At ang isa sa 10, minamahal, hindi mo magawa. Maging makasalanan sa lahat, minamahal. Kaya kailangan talagang ganapin, minamahal, ang kalooban ng Diyos. Lalo na po itong pagbibigay, minamahal. Dahil nga, narito na paloob, minamahal, yung triple blessing, minamahal. Pagpapala material, physical, lalo higit yung spiritual na pagpapala, minamahal. Kaya dapat sundin ng mga anak ng Diyos. Sabi nga po, minamahal, hallelujah, dahil lalo na sa ating mga magulang noon, minamahal, na sila ay nagpakaligaw, minamahal. At sabi ng Diyos, talagang manumbalik talaga, minamahal. Kung nais talaga natin makapanumbalik, talagang ibigay yung ating ikaputhandog, minamahal. Dahil yan nga po ay banal, minamahal. Sabi nga po dito, minamahal, sa may Malakias 3:7-12, hallelujah, ganyan po nasasabi, mula ng mga karawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yun yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninakawan niyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninakawan? Sa mga 10 bahagi at mga handog. Tignan natin, minamahal, talagang napakalaking kaugnayan ito sa kaligtasan. Sabi ng banal na kasulatan, wala raw magnanakaw na makakarating sa kaharian ng Diyos. Kaya talagang, minamahal, talagang sa maliit, sabi nga ng banal na kasulatan, kapag tayo ay napagkakatiwalaan sa maliit, pagkakatiwalaan din tayo sa malaki, minamahal. Kaya grabe yan, minamahal. Grabe kung tayo pagtitiwalaan ng mga malalaking bagay ng ating dakilang Diyos. Kaya simulan natin, minamahal, sa mga sa ating kaliit-liit ang mga pagpapala talaga, minamahal. Atin talagang ibigay, minamahal. Dahil sabi nga, minamahal, talagang ito'y malaking kaugnayan sa ating kaligtasan. Sabi nga, kung hindi natin maganap ito, minamahal, baliwala ang ating kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Sabi man ng banal na kasulatan, hallelujah, kayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa mga bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Dahil ito namin mahal, yung ating mga pinagkakaloob namin mahal, yan ay ginagamit sa iglesia na mahal na Panginoon. Yan ay ginagamit sa pamamalakayan ng salita ng Diyos. Yan ay sa mga konsulmo ng church, minamahal. Dito sa mga kuryente, sa mga tubig na ating ginagamit, minamahal. Maging sa mga instrumento na ating mini-maintain, minamahal. Maging sa mga gasolina na mga pupunta sa mga Bible studies, minamahal. Yan po yan nagagamit, minamahal. Kaya talagang wag na nating ipag-atubiliya, minamahal. Dahil tayo rin ang kawawa, minamahal, kapag hindi natin niya ipinagkalob. Dahil sa mahal na Panginoon yan, minamahal, yan ay pag-aari ng Diyos. Kaya talaga ating ipagkaloob yan, minamahal. Sabi nga po, minamahal, talagang kapag di daw natin sinunod yan, minamahal, ay naging magnanakaw sa harapan ng ating dakilang Diyos. Talagang sabi pa nga ng banal na kasulatan, minamahal, paano yung kapatid? Alangan naman na ibigay ko. Yan ay pinaghirapan ko. Yan ay lahat ng bagay, minamahal. Ano mang meron tayo, minamahal, yan ay galing sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi nga po, minamahal, dito sa aklat ng Ecclesiastes, minamahal, dito Ecclesiastes Kapitulo 5, ang talata po ay 19. Bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi. Imagine, minamahal, sa lahat daw ng kayamanan ay binigay ng Diyos sa atin, minamahal. Ang karapatan lang daw natin, kukunin lang daw natin yung ating mga bahagi, minamahal. Huwag daw talagang gawin yung ating hindi bahagi, yung ating bahagi lang. At magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang kumuha lang talaga ng ating kabahagi lang talaga manamahal. Yan po'y talagang utos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa totoo lang manamahal, kung di natin pakikinggan ang mga bagay nito manamahal, hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan, hallelujah. Talagang nandun minamahal na talagang sabi ng aklat ng Hagay, Kapitulo 1, ang talata po ay 6. Useless yung ating ginagawang pag-iipon, minamahal. Talagang walang kakwenta-kwenta, nag-ipon ka man ng marami, ngunit nauwi rin sa wala. Dito po sa aklat ng Hagay, kayo'y nangaghahasik ng marami
at nagsisiani ng kaunti. Kayo nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kagustuhan. Kayo nagsisinom, ngunit hindi kayo napapatirang uhaw. Kayo nananamit, ngunit walang mainit. At yung kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita sa mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yung ating pinagpagura mahal, yung ating kapag hindi tayo nagiging tapat sa ating dakilang Diyos, nauuwi rin sa wala. Ine-expect natin tayo merong itinabi na lalo na hindi pa natin binawasan, ibinigay yung ikaput handog. Ine-expect natin meron tayo, nagtatabi na hindi natin binabawas yung ikasampung bahagi handog natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng aklat ng Hagay, para daw tayo nag-iipon minamahal sa supot na butas. Ito'y nauuwi lang din sa wala minamahal. So walang saysay minamahal. Kaya ang pagsunod mismo sa kalooban ng Diyos ay isang tanging kayamanan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung saan pag sinunod mo ang kalooban ng Diyos, para kang, sabi nga, para kang puno na itinanam sa siping ng mga ilog minamahal. Na talagang ang iyong mga dahon ay hindi malalanta at mamumunga ka na mamumunga sa iyong kapanahonan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang tunay po minamahal na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. At hindi lang ito minamahal. Ang dami na rin nakasubok at grabe mga pagpapala minamahal. Tandaan niyo minamahal, ang pagpapala ng Diyos, maraming pagpapala na hindi mo lang nakikita minamahal. Hindi mo lang napagtutuunan ng pansin. Akala mo minamahal, bakit yung kapatid, pinagpala sila, ang dami nilang sasakyan, ang dami nilang, pero kapatid, tignan mo mabuti kung anong meron sa'yo. Kung magpala ang Diyos minamahal, kakaiba ang pagpapala ng Diyos. Sabi nga ng Diyos, bawat isa sa mga Kristiyano, kung magpala ang Diyos, tuwing umaga ay laging bago. Tignan mo minamahal. Wala kang makita na kotse, wala kang makita ng sakyan, pero grabe minamahal. Yung kalusugan mo, health is wealth minamahal. Yan ay hindi mo mababayaran. Maraming taong mayaman na gumagastos ng milyon para sa kanang kalusugan, namamatay pa. Ngunit ikaw, naalingkod ng Diyos, na anak ng Diyos. Wala kang ang milyon. Sumusunod ka sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon, ngunit pagtaas pa lamang ng iyong kamay, kung may karamdaman ka, pinagagaling ka ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ay higit pa sa kayamanan, minamahal, na meron tayo, minamahal. Yung grabing pag-iingat lang ng Diyos sa araw-araw, paano mo babayaran yan? Magkano kaya ang renta ng isang anghel kapag ang bodyguard mo ay anghel? May presyo kaya yan? Grabe minamahal. Ang mga taong mayaman, kung magbayad ng bodyguard, halos tigti 30 mil bawat isang sweldo nila minamahal. Ang dami nilang bodyguard. Ngunit minsan nalulusutan pa, napapatay pa yung kanilang binabantayan. Ngunit sa atin minamahal, grabe, espesyal. Anghel ng Diyos sa mga bantay natin, araw man o gabi, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya grabe ang pagpapala ng Diyos minamahal. Kaya huwag tayong tumingin minamahal. Sabi nga nung napanood minsan minamahal, huwag daw nating ikukumpara ang ating sarili sa iba nating mga kapatiran. Hindi raw magandang pangitan niya minamahal. Talagang tignan natin kung anong meron sa atin, yan ay bigay sa atin ng Diyos. Pasalamatan natin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin niya na binigay ng Diyos, yan ay special para sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya very particular ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay. Kagaya na lamang minamahal, dito po sa may aklat ng Marcos minamahal. At sa may aklat ng Marcos, Kapitulo 12, ang talata po ay 41 hanggang 44. Kaya very particular ang ating dakilang Diyos sa pagbibigay. Talagang kanyang tinitignan ang mga matatapat ng Kristiyano na mahal. Ating pong basahin. At umupo siya sa tapat ng kabangyaman at binasdan kung paanong inihulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. At maraming mayaman ang naghuhulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos 1 beles. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang babaeng ito ay naghulog ng higit kaysa lahat na naghulog sa kabangyaman. Sapagkat silang lahat ay naghulog ng sa kanila'y labis, dadapot siya ay naghulog sa kanyang kasalatan, ay inihulog ang buong nasa kanya sa makatuwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Kaya minamahal, hallelujah, ito'y hindi sa dami ng ating hinulog. Bagkos ito'y sa pagtatapat. Tignan nyo kung gaano ka-particular ang ating Diyos sa pagbibigay. Talagang umupo pa ang mahal na Panginoon at minamas na minamahal. Kaya huwag natin baliwalan ito. Talagang magtapat talaga. Dahil talagang ito'y talagang tinitignan ng ating dakilang Diyos. Ito'y laging paalala sa lahat, sa ating lahat, minamahal, na talagang magkaloob talaga ng may katapatan. Ngunit gaano man tayo katapat sa ating dakilang Diyos, mas higit tapat sa pangako ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga pagkakaloob na mahal, hallelujah, sa bawat, sabihin natin, maliit na mga pagpapalang tinanggap, laging times point to yamin mahal. Pinagpala ka man ng 10 piso, napaka-imposible yun ang mga pagpapala yamin mahal. Ngunit talagang ating i-compute talaga mahal. Sa 10 piso, merong 2 piso na ating ikaputandog. Sa 100, may 20 pesos. Sa 1,000, 200. Sa 10,000, 2,000. Sa 100,000, 20,000 minamahal, 20,000. At sa 1,000,000 ay 200,000 minamahal. Laging times 0.2. Kung may butal-butal man yan, i-compute natin sa ating mga calculator, times 0.2 lagi minamahal. Maging sa ating mga inaani minamahal, maging sa ating mga hayupan. Yung mga hayupan natin, meron tayong nanganak yung ating baboy ng 20. 4 dyan sa mahal na Panginoon. Nanganak man yan 10. 2 yan sa mahal na Panginoon. Sa lahat ng bagay minamahal, hallelujah. Maging sa ating mga inaaning palay minamahal. Sa 10 kaban, 2 sa mahal na Panginoon. Sa 40 kabanes minamahal, hallelujah. O, times 0.2 lagi yan minamahal, hallelujah. Sa 40 kaban minamahal, magkano dyan ang sa mahal na Panginoon? 8 kaban dyan ang mahal na Panginoon minamahal. Kaya talagang atin talagang ipagkalob yan. Huwag tayo manghinayang, hallelujah. Ngunit manghinayang tayo sa pagpapala ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil pag nawala yung pagpapala ng Diyos, ngunit sabi nga minamahal, hindi natin mahigitan ng Diyos sa pagbibigay. Laging minamahal, magtapat ka ng magtapat, minamahal, sasagana ka ng sasagana, kagaya ng ating mga minamahal na kapatid na talagang naunang nagdapat sa atin. Kaya tayo patuloy magkaloob at magtapat talaga minamahal upang talagang makatamo tayo ng grabing tagumpay at magmana talaga ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon, minamahal. Atin pong ihanda, minamahal, maging ating mga bibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating kasampung bahagi tandog. At ito po yung panalangin ng ating beloved elder, beloved brother.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y maganda na po, minamahal. Hallelujah. Ihanda na po natin ang Biblia, yung ating ballpen, labis, minamahal. At tayo po'y tumayo na minamahal upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin ng ating pinagparang mga aral. Amen, praise the Lord. Tayo po'y tumayo na po, minamahal. Amen, praise the Lord. Upang magbigay galang salita ng Diyos. Amen, praise the Lord. At atin na pong tinatawagan ng ating beloved elder na magdadala po ng balang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating beloved elder, beloved Brother J.R. Serafica. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved elder, beloved Brother J.R. Triguez. Hallelujah. Tayo po manalangin, mga minamahal. Hallelujah. O po dakila, papagpala namin ang mga Diyos at makapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Minsanan pa, Panginoon, kami lubos na nagpupuri, nagpapasalamat, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon, sa hapong ito, Panginoon. Hallelujah. Kami, Panginoon, binigyan ng kalayaan, Panginoon, upang kay aming masamba sa buong espiritu at katotohanan, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong paglangis, Panginoon, sa bawat yugto, Panginoon, na yung pananambahan na tunay mo itong pinagpala, Panginoon, hallelujah, sa mga papuring awitin, sa masyang awitin, malumanin na awitin, Panginoon, sa mga buhay na patutuo, Panginoon, hallelujah, sa iyong napakatamis at banal na presensya, Panginoon, hallelujah, dinala mga awit na gindaluyan, Panginoon, hallelujah, magiging po, Panginoon, hallelujah, sa bawat matatapat ng iyong mga anak, Panginoon, nagkakalob ng ikasabot, bahagit andog, Panginoon, hallelujah, maraming salamat, Panginoon, hallelujah, ngunit bago ang lahat, Panginoon, narito po ang bawat isa sa amin, Panginoon, hallelujah, binigyan mo na may kalayaan, Panginoon, upang mapakinggan ng Panginoon ang iyong mga banal na salita, Panginoon, kami hindi man karapat dapat, Panginoon, hallelujah, kami dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, Panginoon, kami nagpapakumbaba, nagsisisi, Panginoon, hallelujah, sa mga pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang sa muman na pusumpungan ang bawat isa sa amin, Panginoon, mula sa pagkakasala ng aming mga kamay, ng aming mga mata na sambit na salita, sumagi sa aming puso't isipan, Panginoon, kaming pagkalinisin, Panginoon, ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, Panginoon, buksan ang puso't isipan ng bawat isa, Panginoon, ipaunawa po, Panginoon, yung mga banal na salita na aming mapagbubulay-bulayan, mapag-aralan, Panginoon, hallelujah, sa apong ito, Panginoon, sa ganang akin, Panginoon, wala po akong magagawa sa ilamang po kung maasa tabaga kapangyarihan kayo naman, Panginoon, maglagay ng mga pagpapala na lalabas sa aking mga labi, Panginoon, hallelujah, sa iyong mga kapangyarihan pangalan ay pinakamamalapang Isus, sama-sama naming sinasaway sa unang pagpapalagi namin aming ginagalang mga Pastor Lisada Almeida, naman din mo ng balagi na lang ng mga pangalan ni Isus, cast out in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat magsabing praise the Lord. Palakpakan po muna natin ang buhay na Diyos. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na panis po lamang. Hallelujah. Dable paggalag, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah. Ang mga turo at pangangaral, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Welder Sada Almeida, hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating beloved Mama Dir, mga minamahal. Hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa Almeida family, mga minamahal, sa ating mga live cast viewers sa YouTube, mga minamahal. Hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Pag hindi po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Purihin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, napakabilis ng oras, mga minamahal, mag-alas 4:45 na, mga minamahal. Kaya't makinig po tayong mainam, mga minamahal, huwag nating sayangin, mga minamahal, ang pagkakataon, mga minamahal, na hindi natin mapakinggan, mga minamahal, ultimo isang salita, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Isang tabi natin, mga minamahal, ang ating ginagawa, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, i-concentrate natin, mga minamahal, ang ating pakinig, mga minamahal, hallelujah, na sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ating mapapakinggan, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, ito ang magiging kabusugan, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, ng ating spiritual na paglilingkod, mga minamahal. Kahit ang ating pag-uusapan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, maging mapagbantay ang bawat isa, mga minamahal. Yan po ang ating topic, mga minamahal.
maging mapagbantay mga minamahal ang bawat isa. Dahil mga minamahal, ang ating napag-aralan nung linggo mga minamahal, hallelujah, ano ang ating makakamtan mga minamahal sa sanlibutan ito mga minamahal kung inuna natin ang mga bagay mga minamahal, hallelujah, na hindi nakalulugod sa mahal na Panginoon mga minamahal, hallelujah, at hayang mga minamahal ang pagkakatipon ng mga banal mga minamahal. Makamtan man natin mga minamahal ang kayamanan dito sa sanlibutan ito mga minamahal kung mapapahamak naman ang ating kaluluwa mga minamahal. Kaya mga minamahal sa hapong ito mga minamahal, hallelujah, tayo'y maging mapagbantay mga minamahal ang bawat isa, maging mapagbantay ang bawat isa ang ating topic mga minamahal. Bakit mga minamahal? Hallelujah, kung ating iisipin mga minamahal, hallelujah, ang salita, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos mula nung nagkatawang tao ang Diyos, mga minamahal. Ang ating buhay na Diyos, ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Yung mga kababala, mga minamahal, hallelujah, yung mga tanda, mga minamahal, ng pagparito ng ating dakilang Diyos ay nangyayari na. Lahat magsabing, praise the Lord. Noon, mga minamahal, hallelujah, mula sa panahon ni Noah, mga minamahal, grabe mga minamahal, grabing pagbaha mga minamahal. Hallelujah. Binanggit mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Na darating ang araw, magkakaroon ng lindol, magkakaroon mga minamahal ng malakas na tagulan, magkakaroon ng mga bagyo mga minamahal. At magkakaroon ng digmaan mga minamahal. At yan ay nangyayari itong taon lamang ng 2025 na nagkakasabay-sabay. Lahat magsabing, praise the Lord. Kaya't maging mapagbantay ang bawat isa mga minamahal na huwag nating hayaan mga minamahal na kunting katiting lamang mga minamahal ng ating pananampalataya, mga minamahal na sinabi sa banal na kasulatan, mga minamahal kung mayroon kang pananampalataya na kasing laki lamang ng butil ng mustasa, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, lahat ng bagay mga minamahal na iyong sabihin mga minamahal, ito'y may kalakip na kapangyarihan at ito'y mangyayari. Dahil tandaan natin mga minamahal, kapag mga minamahal, ang tanda na sinabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal na nung nagkatawang tao ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, asahan natin, mga minamahal. Hallelujah, ang atake ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, 24 oras, mga minamahal, o kaya hihigitan pa niya, mga minamahal, hallelujah, malin lang tayo, mga minamahal, hallelujah, malayo lamang tayo, mga minamahal, sa salita at paglilingkod ng ating dakilang Diyos. Darating ang panglalamig, mga minamahal, sa isang Kristiyano, mga minamahal, kapag hindi natin nabantayan, mga minamahal, ang ating paglilingkod na ito, mga minamahal, darating mga minamahal, na ang liko ay magpapaliko pa, mga minamahal, ang banal ay magpapakabanal pa, ang matuwid ay magpapakatuwid pa. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Basahin po na natin ang ating pambungad na talata, mga minamahal, mula po sa Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 22 at ang talata po ay 11. Amen. Praise the Lord. Apokalipsis 22, versikulo 11, ganito po ang pagkasabi, ang liko ay magpakaliko pa, at ang marumi ay magpakarumi pa, at ang matuwid ay magpakatuwid pa, at ang banal ay magpakabanal pa. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. God bless you po sa ating beloved elder, beloved Bible reader, mga minamahal. Mahal na Panginoon po ang magpala sa kanyang banal na salita. Ang liko ay magpapakaliko pa, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Ang kasamaan ay magpapakasama pa. Darating, mga minamahal, hallelujah, ang mundong ito, mga minamahal, ng kasamaan ng isang tao, mga minamahal. Hallelujah, na mga minamahal, hallelujah, ang atake ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, ay nandyan, mga minamahal. Ang liko ay magpapaliko pa, mga minamahal, at ang marumi ay lalo magpakarumi pa, sabi sa banal na kasulatan. At ang matuwid ay magpapakatuwid pa. Sa madaling sabi, mga minamahal, ang matuwid ay magpapakatuwid pa, mga minamahal. Ito yung mga totoong Kristiyano, mga minamahal. Hallelujah, na may takot sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na lumiliko, mga minamahal, sa daan ng gawa ng kaaway, mga minamahal, na hallelujah, ang Kristiyanong ito, mga minamahal, wise Christian, mga minamahal, hallelujah, binabantay niya lagi ang kanyang sarili, mga minamahal, kapag ang kasalanan, alam niya, nandyan na, mga minamahal, pumapasok na sa puso't isipan ng tao, mga minamahal, ang Kristiyanong ito, mga minamahal. Itinutuwid niya ang kanyang sarili, inaalala niya, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, at ito, mga minamahal, ay nagbulay-bulay lagi sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, at ito ay nagpapakainit, mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, ang gawa ng kaaway ngayon, mga minamahal, grabe, mga minamahal.
Alam niyo po mga minamahal, sa pamamagitan ng cellphone, mga minamahal, nilikha ng tao ang cellphone, ginamit ng kaaway. Lahat magsabing, praise the Lord. Nilikha ng tao ang cellphone, sinamantala ng kaaway. Sinamantala ang katalinuhan, mga minamahal, ng tao, mga minamahal, ng kaaway, mga minamahal. Dahil sabi mga minamahal, ang cellphone, mga minamahal, ay hindi lang basta-basta gamit na cellphone yan, mga minamahal. Kapag ikaw ay gumagamit ng cellphone, mga minamahal, nakikipagbagang spiritual ka dyan. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Sino, mga minamahal, ang binabantayan ng hallelujah, ng kaaway, mga minamahal, ang diablo, ang si Satanas, mga minamahal. Kundi tayong lahat, mga minamahal, na tinawag sa buong katotohanan. Ilagay po natin yan, mga minamahal, sa ating puso't isipan, mga minamahal. Mas marami ang oras, mga minamahal, sa paggagamit ng cellphone, mga minamahal, kaysa pagbabasa ng banal na kasulatan. Lahat magsabing, praise the Lord. Tandaan mo, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, kapag tayo ay gumagamit ng cellphone, mga minamahal, pakikipagbakang spiritual yan, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, nilikha, mga minamahal, ng tao, ginamit ng kaaway. Kapag hindi po natin, mga minamahal, nabantayan ang ating sarili o ang ating paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah, ang paalala ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hindi kada-karaka darating yan, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, tinitignan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, na sa ating nabasa, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, ang matuwid ay magpakatuwid ka. Sa madaling sabi, ang matuwid, mga minamahal, hallelujah, ay nililiglig ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kung hanggang saan, mga minamahal, ang kanyang paglilingkod sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Kanina, mga minamahal, grabing kapuspusan, mga minamahal. Lahat ng handang masaktan, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Grabing kapuspusan kanina, mga minamahal. Umulan, umaraw, mga minamahal. Bumaha, mga minamahal. May mga ilan, mga minamahal, hindi makadalo, mga minamahal, dahil walang madaanan, mga minamahal. Subalit, ang wise Christian naghahanap ng madadaanan. Kahit malayo, mga minamahal. Hindi sayang ang ating pagparito, mga minamahal, dahil yung kapuspusan ng ating nadarama kanina, mga minamahal. Sabi ko nga kanina, mga minamahal, habang tumutulo ang aking oras, mga minamahal, sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, hindi na ata matatapos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Sabi ko sa aking isipan, mga minamahal, yung mga bagay na yan, mga minamahal, hallelujah, isa yan sa sinyalis, mga minamahal, ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, ang matuwid ay magpapakatuwid pa, ang banal ay magpapakabanal pa, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, kung gusto nating ng lahit, huwag nating hayaan ang pagkakatipon ng mga banal, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, ang paglilingkod na ito, mga minamahal, batid nating lahat na tayo ay nasa buong katotohanan. Dahil may totoong pastor, mga minamahal, na nagturo ng buong katotohanan ng purong-puro, mga minamahal. Hindi dinagdagan ng isang letra, hindi binawasan ng letra, bagkus, mga minamahal. Hallelujah, nagpakainit, dinagdagan ang pananampalataya, mga minamahal, dinagdagan ang pag-ibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal, dinagdagan, mga minamahal, nagsumikap, mga minamahal, na hanggang kamatayan, mga minamahal, naglingkod, mga minamahal, at ipinangaral ng ating gagalang-galang mahal na pastor ang katotohanan. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang marumi ay magpapakarumi pa, ang liko ay magpapaliko pa, mga minamahal. Kung tayo, mga minamahal, na nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal, at nandyan, mga minamahal, wala tayong pagpipigil, mga minamahal. Wala tayong, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, o nakakalimot, mga minamahal, sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, kung paano tayo tinawag nung una, mga minamahal, hanggang sa kasalukuyan, tayo ay inaalala ng ating dakilang Diyos at binabalikan pa, mga minamahal, ang kasalanan, mga minamahal, na wala ng pagpipigil sa sarili. Mas mabuti pang hindi mo na nakilala ang katotohanan.
Lahat magsabing, praise the Lord. Na, mga minamahal, napakasakit pala, mga minamahal. Mas lalong, mga minamahal, grabe ang ating pagkakasala kaysa doon sa nagkakasala, mga minamahal, na hindi nakakilala sa katotohanan. Lahat magsabing, praise the Lord. Basahin po na natin ang ikalawang Pedro, mga minamahal. Ang kabanata po'y 2 at ang talata po'y 21. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Pedro, kapitulo 2, ang talata po ay 21. Ganito pong sinasabi, sapagkat magaling pa sa kanila na hindi nakakilala sa daan ng katuwiran, kaysa pagkatapos na makilala ito, ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sapagkat magaling pa sa kanila ang di nakakilala ng daan ng katwiran, mga minamahal. Ito na, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hindi nakakilala ng daan ng katwiran. Ang mga Kristiyano, mga minamahal, na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal, sabi ni Pedro, mga minamahal, mas mabuti pang hindi mo na nakilala, mga minamahal, ang daan ng katwiran. Bakit, mga minamahal? Dahil ang tao, mga minamahal, nagkakaroon ng kanyang katwiran sa sarili at nagkakaroon ng unawaan sa sarili na wala ng pagpapakumbaba, pagkus, mga minamahal, pagmamataas na sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Katwiran na maminamal ng sarili, maminamal hindi na katwiran, maminamal ng ating dakilang Diyos ang nasusunod, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag pinagsabihan tayo, mga minamahal, kapag pinagsabihan tayo, mga minamahal, na wag mong gawin yan, mga minamahal, dahil yan ay hallelujah, makapagpapahamak sa iyo, mga minamahal. Ano ang sasabihin, mga minamahal? Nagkakaroon ng katwiran. Mayroon yung salitang okay lang. Matagal pang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Okay lang. Mag-aayuno naman ako. Okay lang. Dahil pinili ako ng mahal na Panginoon, hindi ako pababayaan. Hindi po ganon, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kaunawaan at katwiran, mga minamahal, ang nasusunod, mga minamahal. Hindi na ang katwiran ng mahal na Panginoon. Sarili ang nasusunod, mga minamahal, at hindi na ang kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil minamahal, kapag minamahal, hallelujah, hinayaan natin, mga minamahal, ng ating sarili ang masunod, mga minamahal. Darating, mga minamahal, ang kasamaan sa atin, mga minamahal. At kagibaan, mga minamahal, na bigla, mga minamahal, na hindi mo nalalaman. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Basahin po na natin, mga minamahal, mula sa aklat ng Propeta Isaias, ang kabanata po ay 47 at ang talata po ay 11. Amen. Praise the Lord. Isaiah Kapitulo 47, ang versikulo po ay 11. Ganito po ang pagkasabi, kaya't ang kasamaan ay darating sa iyo, hindi mo malalaman ang bukang liwayway niyaon, at kasakunaan ay sasapit sa iyo, hindi mo maaalis, at kagibaan ay darating sa iyong bigla, na hindi mo nalalaman. Praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag nahinog, mga minamahal, ang iyong ginagawa, mga minamahal. Kapag nahinog, mga minamahal, hallelujah, yung kasalanan, mga minamahal, na hindi mapigilan ng isang sarili, mga minamahal, ng isang tao, mga minamahal. Kasamaan ay darating sa iyo. Kagibaan, bigla, na hindi mo nalalaman. Nang nakakaunawa, magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Grabe pala, mga minamahal. Hallelujah. Kapag hindi tayo nakikinig, mga minamahal, hallelujah, sa pulpitong ito, mga minamahal, hindi natin pinapamuhay, mga minamahal. Hallelujah. Kapag, mga minamahal, tayo ay nagkakatipon, mga minamahal. Nandyan ang kapuspusan, grabe, mga minamahal.
na yung nadama, mga minamahal, ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, naramdaman mo ang pag-ibig, mga minamahal, hallelujah, dito sa pulpitong ito, dyan sa crowd, mga minamahal, yung kapuspusan, mga minamahal, hallelujah, pinagkakalob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, subalit paglabas mo sa gawaing ito, sa bahay-sambahan na ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, nakalimutan mo ang ating pinag-aaralan lagi, mga minamahal. Napakahirap na bagay. Baga kagibaan, mga minamahal, na hindi inaasahan, mga minamahal, sa anak ng Diyos, mga minamahal. Mga minamahal sa atin, mga minamahal na tinawag na anak, mga minamahal. Dahil mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, dapat, mga minamahal, kapag mga minamahal ang pinag-aaralan natin, mga minamahal, i-apply mo sa labas, dalihin mo sa labas. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Sayang yung na ating napakatamis at banal na presensya, mga minamahal, na ating nadarama kanina, mga minamahal, kung paglabas natin dito, mga minamahal, balik uli, mga minamahal, sa kahinaan. Huwag po tayong masaktan, mga minamahal. Biblia ang nagsasabi, kaya ang ating topic, maging mapagbantay ang bawat isa. Dahil mga minamahal, hallelujah, ang panahon, mga minamahal, ay malapit na, mga minamahal. Ang panahon, mga minamahal, ay nalapit na, mga minamahal. Ulitin ko ang aking sinabi kanina. Para, mga minamahal, hindi tayo mahiwalay, mga minamahal, sa ating pinag-aaralan. Ang mahal na Panginoon, nung siya'y nagkatawang tao, ang lahat ng lumabas sa bibig ng ating dakilang Diyos ay nangyayari na. Kaya't mga minamahal, kung tayo, mga minamahal, ay magpahalaga, mga minamahal, sa ating pagkatawag, mga minamahal, sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na hindi lamang sa ating pakinig, mga minamahal, hallelujah, dumiritso, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, huwag lumabas dito, bagkus, mga minamahal, dapat dumiritso sa ating puso. Bakit, mga minamahal? Dahil sabi sa banal na kasulatan, sa Book of Revelation, mapalag ang naguhugas ng kanilang mga damit. Basahin po na natin Apokalipsis, ang kabanata 22, at ang talata po ay 14. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 22, ang talata po ay 14. Ganito po nasasabi, mapalad ang naguhugas ng kanilang damit upang sila'y magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa bayan sa pamamagitan ng mga pintuan. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Upang sila'y magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa bayan sa pamamagitan ng mga pintuan. Mapalad ang mga nanghugas ng kanilang damit, mga minamahal. Na madaling sabi, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, tayo ay dumaranas, mga minamahal, hallelujah, na kapag, mga minamahal, hallelujah, tayo ay nagpakalamig-lamig, mga minamahal, hindi nagpakainit, hindi nagseryoso, mga minamahal, bilang totoong Kristiyano, mga minamahal, dahil walang exempted sa kasalanan, mga minamahal, walang exempted sa gawa ng dyablo, mga minamahal, kaya, mga minamahal, magpakainit ang dapat magpakainit, mga minamahal, umiwas sa dapat umiwas, mga minamahal, upang mahugasan, mga minamahal, ang ating mga kasalanan. Lahat magsabing, praise the Lord. Magpakainit, pagningasin, mga minamahal, ang ating paglilingkod, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang panahon, mga minamahal, ay iba na ang takbo, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil napapakinggan natin ang salita ng purong-puro, mga minamahal, na tinuro ng ating kagalang-galang mga pastor kung paano natin pagbubulay-bulayan, mga minamahal. 2 talata na lang po tayo, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Mapalad ang taong naguhugas ng kanyang damit, mga minamahal. Na hindi na binabalikan, mga minamahal, ang kasalanan, mga minamahal, bagpos, mga minamahal. Sa tuwing araw ng gawain, mga minamahal, hindi hinahayaan, mga minamahal, na bawat mga minamahal
hallelujah, katiting mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, o yugto mga minamahal ng ating pananampalataya mga minamahal, hallelujah, hindi pinapabayaan bagkus mga minamahal, hallelujah, nagko-concentrate mga minamahal upang makinig at upang magpuri sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Kung hindi tayo nagko-concentrate mga minamahal, hindi mahuhugasan ang ating kasalanan. Para pagampunan natin ang buhay na Diyos. Kaya mga minamahal, pinagbilinan tayo mga minamahal. Hallelujah, sa banal na kasulatan mga minamula sa kawikaan mga minamahal. Anak ko, ibigay mo sa akin ang iyong puso. Lahat magsabing praise the Lord. Basahin po na natin mga minamahal, hallelujah. Ang 2 talata na po, mamina pagkasunod-sunod din na po natin yan. Kawikaan, mamina ang kabanata 23 at ang talata 26. Ang Ebanghelyo kay San Juan, ang kabanata 10 at ang talata po ay 28. Amen. Praise the Lord. Kawikaan, Kapitulo 23, versikulo po ay 26. Ganito po ang pagkasabi, Anak ko, ibigay mo sa akin ang iyong puso at balugod ang iyong mga mata sa aking mga daan. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo kay San Juan, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 22. Amen. God bless you po, sa ating beloved elder. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 10, ang talata po ay 28. Ganito po sinasabi, At sila bibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanman hindi sila malilipol, at hindi aagawin ng sino man sa aking kamay. Pagkampunan natin ang buhay na Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Anak ko, ibigay mo sa akin ang iyong puso, mga minamahal. At malugod ang iyong mga mata sa aking mga daan, mga minamahal. Kapag mga minamahal, pala mga minamahal ang ating pag-ibig lagi, mga minamahal ang ating puso lagi nakatuon, mga minamahal, hallelujah, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, ang malulugod pala, mga minamahal, ang ating mga mata, mga minamahal, sa ating mga daan, sa ating daraanan, mga minamahal, sa pagkikibagbagang espiritual, mga minamahal, ang ating dadaanin, mga minamahal, ang ating pagdadaanan, mga minamahal, habang tayo ay naglilingkod, mga minamahal, ito ay tuwid, mga minamahal, at walang lubak, mga minamahal, lubak, mga minamahal, na daraanan, mga minamahal, kung ang ating puso, mga minamahal, ay inaalay natin, mga minamahal, sa mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, sa bawat papupuri, mga minamahal, sa bawat mga minamahal, hallelujah, pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos ay nagko-concentrate, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Puso, mga minamahal, ang pinaka-importanting bagay, mga minamahal. Dahil dinadaluyan ito, mga minamahal, ng pag-ibig, mga minamahal. Ang katawang ito, mga minamahal, hallelujah, ay mga minamahal. Hallelujah, tinawag mga minamahal, hallelujah, na anak ng ating dakilang Diyos mula nung tayo, mga minamahal, hallelujah, ay nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal. Kapag ibinigay mo ang pag-ibig mo sa mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, huwag mong hayaan, mga minamahal, na sa bawat mga minamahal, hallelujah, pag kakatipon ng mga banal, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal na dapat mga minamahal ay nandito ka. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, kapag nahayaan natin, mga minamahal, nagkakaroon ng katwiran sa ating sarili, hindi na katwiran ng mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, kung gusto nating maging sakdal sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, isiksik natin lagi, mga minamahal. Gawin natin, mga minamahal, ang nakalulugod sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang mga minamahal sa ating nabasa sa Kawikaan 23-26, mga minamahal. Hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kapag nakita, mga minamahal, hallelujah, grabe ang iyong paglilingkod, mga minamahal, grabe ang iyong pagpapakainit, mga minamahal, grabe ang iyong pagpupuri, grabe ang iyong pagkukonsentrate sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, malulugod, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil ang mata ng ating dakilang Diyos na buhay ay nakatitig sa mga banal, mga minamahal, hindi doon, mga minamahal, sa gumagawa ng kasalanan. Lahat magsabing, praise the Lord. At pagsapit sa Ebanghelyo, ang San Juan kabanata 10 at ang talata 28, at sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, mga minamahal. Grabe ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, kapag nabantayan pala natin, mga minamahal, ang ating paglilingkod, mga minamahal. Binibigyan tayo ng walang hanggang buhay. Saan yun, mga minamahal? Sa piling ng mahal na Panginoon, mga minamahal. At sabi, mga minamahal, pangako ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Habang tayo ay narito sa lupa, mga minamahal,
Kapag pinahalagan mo, mga minamahal, ang iyong pagkatawag, mga minamahal, kapag pinahalagan mo, mga minamahal, hallelujah, ang gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang pagpapakatipon ng mga baril, kapag pinahalagan mo, mga minamahal, ang rules of regulation, mga minamahal, kapag pinahalagan mo, mga minamahal, hallelujah, ang bawat pinag-aaralan natin, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, dumating man ang kagibaan sa iyo, mga minamahal, dahil nabantayan mo ang iyong espiritual na paglilingkod, mga minamahal, pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, hindi niya haya, mga minamahal na, hallelujah, kunin tayo, mga minamahal, hallelujah, ng kaaway sa kamay ng mahal na Panginoon, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, at hindi sila agawin ng sinuman sa aking kamay. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Kaya pilitin natin, mga minamahal, maging sakdal sa harapan ng ating dakilang Diyos hanggat may panahon pa, mga minamahal. Isiksik natin ang ating sarili, mga minamahal, sa napakaliit na butas, mga minamahal. Na dito, mga minamahal, patungo sa buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kapag dumating, mga minamahal, ang kahinaan, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal, manalangin tayo, mga minamahal, ng walang patid sa harapan ng ating dakilang Diyos. Magsisi tayo, mga minamahal, magpakumbaba tayo, mga minamahal. Hallelujah, samahan natin, mga minamahal, hallelujah, ng sinsirong, mga minamahal, pananalangin, mga minamahal, hallelujah, kapag tumulo ang ating luha, mga minamahal. Diyan nalulugod, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos at kinakalimutan ang iyong ginawa. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag nahihirapan ka na, mga minamahal, sabihin mo, mga minamahal, mahal na Panginoon, mahabag ka sa akin. Mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Mahal na Panginoon, ibangon mo ako. Mahal na Panginoon, analayan mo ako. Mahal na Panginoon, yakapin mo ako ng iyong pagmamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, kapag hindi na po kayang sambitin, mga minamahal, ng ating bibig, mga minamahal, kahit sa ating isipan, mga minamahal, mahal na Panginoon, mga minamahal, kung hindi na kayang sambitin ng aking bibig, mga minamahal, mahal na Panginoon, batid mo ang lahat ng bagay. Mahal na Panginoon, kung hindi na kayang sambitin ng aking mga labi, mahal na Panginoon, pakinggan mo ang nilalaman ng aking puso. Na sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon, maging karapat dapat nawa ako na sumalubong. Maging karapat dapat nawa ako sa pinangako mong buhay na walang hanggan. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang Diyos, mga minamahal, kailanman hindi nagbibiro, mga minamahal. Kapag hindi mo nabantayan, kapag hindi natin nabantayan ang ating paglilingkod, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal, didikdikan tayo ng kaaway hanggang tayo ay mawalay sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, bantayan natin ang ating pakikipagbagang espiritual, mga minamahal. Hindi na basta-basta ang nangyayari sa mundong ito. Kaya, mga minamahal, sambitin mo sa harapan ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Habang nakapikit ang iyong mga mata, mga minamahal, habang tayo nagpupuri, mga minamahal, na malumanin na awitin pagladin ng altar call, banggitin mo, mahal na Panginoong Hesus, mamatay, mabuhay, maglilingkod ako sa iyo. Ang lahat ng kapurian, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Akin na pong pinagkakom sa ating beloved brother Alvin Reyes. Under your wings,
I will
kailanman di tayo iniwanan ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo iniwanan ng ating pinakamamahal na baby. Nariyan lamang ang ating dakilang Diyos. Naghihintay siya bawat sa atin tumawag sa Kanya, mga minamahal. Ano bang ating kalagayan sa mga oras na ito? Nakikinig ang mahal na Panginoon. Hindi mo na kailangang sumigaw, mga minamahal. Ibulong mo lang sa akin, mga minamahal. Hallelujah. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. I will be still, know you are God. With the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the ground. And I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, and I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. Napakabuti mo! Napakabuti mo! Napakabuti ng ating pinakamamahal. Napakabuti mo! Salamat po! Salamat! Maraming salamat. Hindi mo kami iniiwanan. Patuloy mo kami nililigan. Hindi mo kami pinapabayaan. Hallelujah! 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 Kaya mahal na Panginoon. Hallelujah!
Maraming salamat po, Panginoon. O dakil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon. Taunin na langit po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wallace Nadalmeta. Patawarin mo kami, Malapit. Patawarin mo kami sa lahat ng aming mga pagkukulang. Patuloy mo kaming panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapit. Dagdagan mo aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis, Malapit. Pagalingin mo aming karamdaman. Hallelujah. Patuloy mo kaming lingapin, Malapit. Patuloy mo kaming lingapin. Thank you so much, Lord Jesus. Wala kaming may gaganti sa kabutihan mo, Malapit. Kundi ang aming taos-pusong pasasalamat sa mga oras nito, Malapit. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen, praise the Lord. Hallelujah. Mga binamahal, ating ipatong ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Dinirinig tayo ng ating dakilang Diyos. Sa mga oras na ito, kasama natin siya, mga binamahal. Ano mang iyong kahilingan, ano man ang iyong daing, ipaabot mo sa Malapit. Isumbong mo sa Malapit. Sabihin natin, mga minamahal, lahat ng ating mga karaingan. Hallelujah. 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 Palakasin mo kami, Malapit. Palakasin mo kami. Salamat mo! Salamat mo! Salamat mo, Malapit. Napakabuti mo. Walang hanggan yung pag-ibig. Hallelujah, hallelujah. Ating ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa pati na may karamdaman. Palayasin po natin lahat ng mga demonyo ng karamdaman, mga minamahal. Banggitin po natin isa-isa, hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, trangkaso, panlalamig, panlumaypay, paghihina, mga demonyo ng cancer, sakit sa puso, tuberculosis, cast out! In the mighty name of Jesus! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Cast out in the mighty name of Jesus! Be healed right now! Be healed right now! In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tayo po'y tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. 3 times po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga bisita, ating po mga beloved viewers, may 4 na reglamento po ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Siya ang Diyos na nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi.
Pagsisihan po natin lahat ng ating pong nagawang kasalanan magmula nang tayong magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin ito muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Para po sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Ngayon po ang araw, mga minamahal. Amen? Magpabautismo po tayo sa araw na ito sapagkat hindi ipinangako ang araw ng bukas, mga minamahal. Kundi ngayon po mismo. Kaya't huwag po tayong aalis na hindi po tayo nagpapabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ikaapat po, mga minamahal, bautismo sa Espiritu Santo. Kanina, mga minamahal, habang nagpupuri, hallelujah, grabe ang kapuspusan. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po yung selyo na tayo po'y pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay ating mararanasan, mga minamahal, kung tayo po'y magpapatuloy sa ating paglilingkod ng may katapatan hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bilang pagsuko po, ating pong itaas ang ating dalawang kamay, ipigit po ang mga mata, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeida. Narito po, malapit noon, ang mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyo, o malapit noon. Kahabagan mo po sila, ingatan mo po sila, iligtas mo po sila, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan, panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal Jesus. At para po sa ating pong mga announcement, amen, narito po ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder Alvin Reyes, panguna po sa altar call. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dobling pagrespeto po sa ating beloved parents in the Lord. At atin pong inaalala ang mga ginito ang aral na turo na iniwan ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved leaders na kasama natin ngayon. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter Ate Baines Nier, at sa inyo po, mga minamahal ko po kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tayo na po, hallelujah, ay darako na po sa mahalagang announcement, mga minamahal. After po ng lahihan sa mga minamahal, mayroon pong practice ang mga beloved mimers para po ito sa selebrasyon po ng birthday po nating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ngayon pong July 27 po mga minamahal, ngunit ito po ay daraos natin ngayong July 28, ngayong darating na linggo po mga minamahal. Kaya mayroon po kayong practice. Huwag po muna kayong umuwi, mga minamahal, para po sa presentation po. Ngayon pong May 28, ngayong darating na linggo po, mga minamahal. At tayo na po ay dito sa mahalagang announcement, mga minamahal. Ang atin pong schedule of services, mga minamahal,
tuwing Miyerkules, tulad ngayon, nag-start po tayo kanina ng 1:00 ng hapon at natatapos po ng alas 5:30 po ng hapon, mga minamahal. At sa Biyernes, Friday overnight, mga minamahal, mag-start po ang ating banal na gawain, alas 9 po ng gabi. At ito po ay matatapos alas 6 ng umaga, araw po ng Sabado, mga minamahal. Katumbas po nito, mga minamahal, ang overnight service, mga minamahal, ay 3 days fasting po, mga minamahal. At sa Sunday General Worship, mag-start po ang ating banal na gawain, alas 9 po ng umaga, at ito po ay matapos alas 3 po ng hapon. At kung may special event po, mga minamahal, ito po ay hallelujah, madadagdagan po ang oras, mga minamahal. At ang address po na ating gawain, mga minamahal, dito po sa 157 Baybay Mabarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At kindly panoorin po natin, mga minamahal, ang ating programa sa television, ang Jesus Miracle Hour, na ito po, hallelujah, ay nagpipreach po dyan, mga minamahal, nangangaral ang ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po ang ating beloved assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po sa PTV Channel 8 po, mga minamahal, tuwing araw ng Sabado, alas 10:30 po ng gabi, at matatapos po alas 12 po ng madaling araw. At huwag po natin kalimutan, idaan sa information ating 5 piso, 10 piso para po sa programa na ating television at radio programa, kami na mahal, at Jesus Miracle Hour. Marami na po tayong mga kapatiran dyan na Save Through Radio and TV programa, kami na mahal, ang Jesus Miracle Hour. At atin din pong tangkilikin ang ating Facebook page, mga minamahal, dito po sa GMCIM San Carlos City, Pangasinan. Kaysa manood tayo ng kung ano-ano po ang mga minamahal, atin pong i-review, mga minamahal, yung ating banal na gawain dito sa GMCIM San Carlos City, Pangasinan. At sa mga nais po magpa-counsel sa ating beloved sister, kindly lamang po lumapit lamang po kayo sa information at handa po kayo paglikuran na ating beloved Ate Vines Near. At sa mga beloved brother, kindly lamang po kung gusto nyo pong magpa-counsel, kindly lumapit lamang po kayo sa luhuran na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Near, at kayo din po ay handa nilang paglilingkuran. At maghayo po tayo, mga minamahal, atin pong ipaluap yung ating mga kapatid na matagal na pong hindi natin nakakasama. Sabihin natin na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilinan po ng ating parents in the Lord at ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating Mama Dear Lina Kumon Almeida, wag na wag magliban sa gawain ng mahal na Panginoon. Sikapin nating dumalo 3 times a week sa ating banal na gawain. Sa tema natin ngayon, kailangan ang bawat isa ay magbantay, mga minamahal. Kaya unahin natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus para pagpalain tayong lubos. At after po na ating closing prayer, mayroon po tayong lay hands. At ulitin ko po, mayroon pong practice ang mga beloved mimers. Kaya wag po muna kayong umuwi. Praise the Lord. At wag, kung wala na pong karagdagan ate, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at atin na pong tinatawagan sa closing prayer po ang ating beloved brother, beloved Elder Marlon De Vera. Praise the Lord.
Thank you.